Ito yung kinainan ko noon na nice yun, no? Yun yung gusto ko. Yan. Oh. Tinggal aku. Seperti itu, ini kadung sulit ya. Tingin sa camera yun. Ha? Sige
daw ako sa camera. Hello. Wow. Oh, ganda ng photos nila. Kuya, awa ko lang ka. Oh, grabe. Oh. Lotion, 50 ml dalawa, at saka itong ananay. Pinateba yung price natin ito is 5.5, samantalang ito is 4. Mas maganda ito, ma'am. O kasi pag ma-apply ka ng lotion, konti mo yung kasi Nakita ko na yung perfume ko. Yes! For how many long years ago. Naubos, hindi ko makita. Dito lang meron. Okay. Thank you so much. Okay. Yun. Kunin ko yan. ay, Yes! Sasayaw na ako ng sinulong. meron pa kayo ibang minute, ma'am? Yan lang. Kasi ayaw ko.
small ma'am. Shake lang. Para
ito yung hotel. Yeah. Oh. Hotel, yeah. Okay, let's go. Harapan ba yan? Or likod na yata ng Seaside City? SM Seaside City. Bakit ano? Yung pag-ibat yan, oy. Anong pag-ibat yan? Ala? Ah. Ito'y batid ta. Mga tanim. Ayan na po, ano na. Puno na yan, oh. Oh my God, look at this. This is... Yan yung variegated na ano, oh. Variegated hibiscus. See hibiscus? Yes. Yeah, puno. At ang laki-laki. Ito yung patunay ng mga dahon niya dito sa baba. And this is very... Uy! Bakit siya, ano, namakagat? Ay, naku. May langaw na ano, emerald green. Good luck. Okay. Wala ang variegation kasi sobrang init dito. Tingnan mo pag nainitan ng plant. See that? Wow. Really bitter. Kids, ano, may price lang po, 600.
After here, ma'am, punta po kayo doon sa photo booth. Free picture po yan. Soft copy lang. This one is in third floor. Third floor, yes. Okay, third floor na. You ticket. Female dito ha. Ano meron dito? Oh, ito Buhaya. na yung unang nakita natin. Ay, buhaya ka agad. Oh, buhaya ka agad. At may puno ng nyog na siyang sumisiling sa kanya. Ito ay fish. Million crocodiles. Black red parrots. Sheep's legs. Ang Philocystis pampas. Habitat. Size and fish. Ayan, si Black Red Parrot. Street. Ayan siya. Wow, marami pa tayo makikita guys. Ang dami pa dun sa loob. Tayong natututunan ng tungkol dito sa kanilang pamumuhay, paano sila mabuto, anong pagkain, ano nila. See? Wow. Yeah, I will. No, ang ganda naman yung kintab. Yes. Uy, ang laki. Bangos na po po, dagat. Ma'am picture, Brian. Hi guys. At Uy, what makaon man na, di ba? what kind of fish is that? Wow. I'm here at the ocean park. Ayan. Ang laki. Uy, ang laki naman oh. Ah, giant yan ano sa loob. Oh my God, Ang laki. giant. Ang laki oh. Ang dako. Ah. Parang pating ano? Nagbalik sila. Diyan kunin mo yung Mo? Healthy oh. May monkey pala rito. May monkey. Yan ang sumasabi to. Diyan.
ako dito. Dito, dito. Dali, ano? Ang laki ng catfish. Oh my gosh, yan. Look. Catfish! Oh, wow, hello. Hi, kumusta? Kumusta kayo? Lumalaki pala yan. Ganyan kalaki yan. Ang laki, grabe. Uy, marami pa doon sa loob mo. Ayun oh, nasa baba ang laki oh. Giant, no? Parang naman ako naririnig. Ito, oh, white catfish. Ano yung mga yun? Tadi na mo lang ang tandi. Ang kulay. Oh, telepon! Oh! Hmm? Pahaka puffer. Ay, butete. Butete yan. Salt pala yan. Puffer o... Maalat pala yung tubig yan. Ano ito, pampano? Emperor. Pampano Color yan. tetra. Parang pampano. Ano? Ang lalaki naman ito. Ay! Wow! Oh my God! Ano yan? Piranha? What is your name? So beautiful! My God, amazing! You're so amazing! Oh my God! Ang laka, ang lalaki oh. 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 Ang lalaki ng isda oh. Okay. Nakita ko, wala naman akong makita. Asan ka? Nagtago. Oh my God, makita ka naman dyan. Saan? Wala man. Asan dyan? Wala. Nagtago yata. Tago. Uy, iguana. Iguana. Ganda na iguana. Hindi kayo sa fair color, right? My God. Iguana.
Banyak. Ito naman, yung African bullfrog. Tingnan mo, makita naman dito. African yan. Smile, babe. Smile, nanay. Smile. Babi. Oh, ito mo frog mo. Ayan. Hindi mo, frog yung... Lo, makakuhan pa. Maingay pala yan kasi Madagascar kissing frog. Ano yung spider? Kiss pa. Wala nang makita. Tarantula. Tarantula. Spider. Mga spider. Hi, say hi. Say hi. Mga insekto po. Python. Did that wake up? The big snake? Ito lang yung Corn daw. Snake yung white oh. Sleepy.
Stripe ball Galing ah, fireball python. Where's the praying mantis? What is that? That's a monitor star. Wow, dami klaseng design. This one. It's a green python. Where's the praying mantis? Fire corn snake. Kailan lagi ko ninyo? Wag ako kailan ko ninyo. Salaman. Please do not know. No. There's no comment. I mean, yeah, there. I don't know if they have it here, but so this is like a Fireball python. Subong python. Banana? Wow, banana ball python. Oo. Normal corn python. Lamay ng ulo.